7. Oh. Yan ini. Oke, tengah jodoh ini ya, pengen kayak gak? Sano? Jojong. Ini. Boy apin. Dari kayu murna ka. Kembang. Ito po nag-check engine. Mazda 3. Pag biniri po nawawala. Ito po yung nakita natin. Nawala man check engine ngayon. Naalis yung check engine pero ito yung problema. Ayan yung problema na po. Nanya, Ayun, no? multiple cylinder misfire detected. Anya, Hindi mag-check engine. okay. Ito po siya, subukan po natin na hindi na nakalock yung ano, yung dalawang ano niya. Na? Ito po ito na oh, hindi nakalock kanina to eh. Sige, start na Ben. Magpalaya ka mag-check engine niya. Ang balo ko yun. Mga cylinder Mazda. Sige. Palyado. Palyado. Ini mamandar nih. Lang ha, lang. Buang kanson pagi bulan. Dia mamantar na. Katuan lang niya mamantar din. Huwag mo muna lang. Yan mamantar eh. Yan nga tuwang rin din na lang mo. I-revolution na mo. Kapag yan banabanait mo hop balitan tanay kahit yung spark plug mo. Wah, patin niya patin ba no, naugo na naman itong south. Oh, nababasag nga eh wala nung lock eh. Oh, yun ang mag-lock. Lasoling yan. Nanti ka sa leader yan? Wala nga. Ito po misfire po siya sa cylinder. Ang pinakita sa ano sa kanyang diniagnose namin dahil nag-check engine lalo na pag mabilis tapos biglang manginginig yung makina. Kaya ito po yung ano natin yung mga spark plug niya matagal nang hindi na palitan. Subukan po natin sa spark plug kasi nagawa na po ng iba yung yung throttle. Nung nagawa yung throttle doon siya nagkaganyan daw kaya ito yung inano natin diniagnose natin misfire siya kaya mag-concentrate muna po tayo dito sa kanyang spark plug kasi tinest din po natin yung coil umaandar naman kaso yung kinakamit na po natin yung yung mga spark plug nya nakabit na yung isa ito na lang yung tatlo. Kaso po yung mga socket basag hindi yung hindi na naglalak basag-basag eh. Wait, please.
nagpalyado po to, nagpalyado. Mandar. Lagi mo naman natin. Tadi. Wag ka ganyan. Video ka ng video, wala na. Wala, yung isa hindi nakuha. Video ka ng video, tapos hindi nakukuha. No? Pasok. Pasok eh. Ang lakas ng ulan kanina eh. Dadalhin ko lang rin sir. Dadalhin ko lang para ginagawa ko lang eh. Basta to, pag pinandar mo, yung 1 and 2, sumisindi ka agad. Minsan. Minsan. Minsan hindi. Shifting. Yan. Lasok mo ng drive. Uno, no? Tapos second lang. Dos. Hindi pa lumakad, ha? Tapos balik ng uno. Nagsisip kusa, no? Nag-shift ng kusa, oo. Hindi pa lumalakad. Hindi pa umabante. Minsan, uno, dos. Ay, uno, dos. Babalik ng uno, no? Tapos bigla magpo-4. Oo. Ito, hindi mo na nilalakad yun. Wala. Papatayin mo para mag-reset. Check engine? Hindi naman. Ilitaw yung 80. Pag nag-4, 80. 80. Ano automatic? Pero sa uno, dos, hindi naman lumilitaw yun. Pag pumasok lang ng 4, kahit ibalik mo sa park neutral, itaw pa rin yun. Yes, sir. Gas mo na mo. Yan. Okay, yan eh. Yan po, naalis na po yung palya. I-reset namin yung pag anong lumitaw. On natin. Ayan, on natin. Yun, naka-on na. Tapos ito. Ano na dito? Ini nanti nalano ini. Ini read trouble code. Oh, mila ko. Nandin. Nandin natin yun. Liwatat ng nandin. Oo. Ngayon no trouble code ni. Nani? Wala na eh. Oh. Ini. Ang gagawin mamandar no? Yan din lunto na eh. Buhay kakanya niya. Sumigit kaya ka. Kaya drive. 1, 2, ano? Ayan o, mag-drive. Yan. Takay 2, ano? Ayan o, Ay, pagbalik yan mo. ayan o, maka-drive niyo. Mag-drive yan kanyan. Neutral. Alin niya lunto lareta. Dapat lunto lareta nung mamandarin siya kin. Buwa, bakal to yun. Uling, kaya ka pa malina ka, pupunta ka ng dos. Anti kanya mayag. Wah, ita mo ipin mo tayo ito. Sini kanya maka-drive ka one kasi primera yung drive eh. Buwa, primera yun. O ni dapat yan, dapat isang kinya na may kan tayo pa magdos. O ni kaya tambing nga magkain eh. Buwa, Yan. ito ka kaya drive. Yan, tampiyan mag-dos, pota ka eh, magbalik at yung 1. Yan okay niya, yan lente. Isang marimlaya ito, pa Kaya ka lang, sumabak. observan mo kanya nabak na eh.
Ito na yung pamubos di. Alita ba? Wah, may masali siya eh. Putakin mong kaya. Wah, kita siyempre palyado magkaya. Computerize yan eh. Use cylinder kaya siyempre palada magkaya kami. Okay. Mag-abnormal lang. Alita pa. Alita pa. Yan yung mesali sa itang magas lang. Ulit pipisidyo. Wah. Nakayanin transmission eh. Commander na po yan, malinis ng pakinis na yung andar. Linis na yung andar. Inyaka din po natin yung mga kinabit nila, mga wire at saka connection sa servo nung ginawa nila. Okay naman po. Yun po. Na hindi na nag-check engine. Dati nag-check engine po eh. Ayun kakayang takanini rin, ipota mga ilo. Putang nilalakola kaya eh. Ano ko sa rin? Dito. Harness na rin ignition coil. Sakit. O harness socket. Ano ko rin tayo? Waning dapat kanini. Lagi. Magpalyaya pag naalis yung isa dyan eh. Kaya kung nakakimik, talagang linak ko na lang. Alam dito talaga magbiling. Rizal Plus. Ay, panyugiti na rin. Tingnan mabit lang. Drive niya kanya. Po, nagro-road test po kami. Tingnan namin kung okay na. Santing na, tambing niya, be. Tambing yan kayo, Santing na magkaya ngayon, Santing na mag-ship, be. Sabi niya mamalis? Ali, okay yan, Oo. Kasi, bilog ka tayo, again. Kumakang gate pass, durok mo niya ka rin. Mori. Di lang kumakapang kaya again, mamaya ka pang ID. Ilaman pa lubin again. Ngayon eh. Oo. Itang Marisol ka rin, pwede. Sakto yan. Yan, Santing ng magka-press. Sakto yan. Sakto yan, Santing ng bulay, mag-check engine, Purino, rin itang kay. Itang spark plug. Yan nila pa may balitan ka rin eh. Hindi mengis na away kaya kasangin. Wala yung check engine. Wala yung jump. Biritan walang check engine. Okay, Tsaka nakasabay doon sa, sa RPM nyo. Bakit kayo pumuha talaga yung lisensya ako. Kaya mo pa katagin. Pinyutans lang ka rin. Makasing na yung seatbelt. Makasing belt. Tingnan. Napalitan na yung ATF. Yan. Hindi pa. Pag yun na. Pero sa tingin ko Dine-check up mo naman Oo. maputi pa. Maputi eh. Hindi kanino. Hindi pa nga. Sabi natin ang bibatanan yun. Yung binyerege kami. Bayo ya ka nung palitan na ako. Okay naman. Wala nang problema yung transmission. Tsaka hindi na iilaw yung check engine nito kahit na... Kaya ko mukha na kanya. Observe ko itang 1, 2. 1 na. Takay mag 4 eh. Mata, makadrive ka makanya. Ali, yan yung mapupulay. Ay, Tang makaparka mo. Makaparka mo. Bayo ka mo ko, Kinali mo na yung makina, makuha ko. Ito, kahit anong gawin natin, salpak mo yung drive. Lumiol. Magwan yan
Oh, kaya palinakad, seconds mo, Magtunay naman. tuyo, potang kay, magbalik yung 1. Takay okay na eh. Kumbaga ka. Yang kaya naman, 4 yun. Kaya ba ng 1, 2, 1 na lang, mag 4 yun. Pero makadrive ka ta. Ali ka, makadrive ka. Eka pupulay. Lalakad. Mag-engage ang dilinan eh. Mag-engage ang dili na, eka palinakad. Takay, ketang 4, awo. Cheers. Subo, diba, puta. Ketang kalyado yan.